Itong gaman mo akong resources. Susubukan po natin. Susubukan ko po itong haba ko yun. Lalaro na rin ako ng Pokemon. Marami sa inyo. Ito po yung Richmond District. Sa hapon ito, maraming tao. Siguro na ito makikita nyo yung ilabas na muna sa labas yung mga cable para sa kahinan. Naging para sikat siya. Ganda nung ito. Pantay-pantay ang taas nila. Ay, good morning po mga kabayan ko. Mahaba-haba na rin po na biyahe ko ngayon. May isang oras na rin po. So, iniikot ko lang po itong lugar dito sa may marapit sa amin. Tingnan ko yung mga decoration ng mga Halloween para may share ko sa inyo. Maaga pa pero kalamig pa rin. Buti na nagpalit ako. Naramdaman ko yung lamig eh. O, parang nga po wala doon sa mga kababayan natin dyan. Okay. Nakikisimpatya po ako doon sa nangyari sa inyo. Bagyong Helen. Kapit lang po kayo. Huwag po kayo mawalan ng pag-asa.
you. Tapos Crenshaw, passing Venice. Lugar na to, never been here before. First time ko rin dito sa area na to. Tagal ko rin nagbabike, nag-level ko. Level ko matupuntaan to, Labrea Square. Nandito ko ngayon sa Washington Boulevard. Tutumbukin ko po ang papuntang Labrea. Then Labrea going back. Hindi siya pagdaan sa dito sa Washington. Bakit pagdaan?
maganda yung kasada niya, hindi masyadong pataas. Kaya ko. Alam mo naman, hindi tayo yung mag-bike na pataas. Sa gusto ng puso ko. Guys, huwag ko rin dumaan dito. Daanan din natin dito yung Green Boulevard ko. Hanap daw ng magandang pwesto eh. Saan pwede tayo mag-usap tungkol sa Bible. Gusto ko lang po i-share sa inyo. Yan. Para po doon sa mga nasalanta ng bagyo last week sa Pilipinas, gusto ko po yung sabihin sa inyo na huwag po kayo mawala ng pag-asa po. Pagsubok lang po yan. Marami pang darating na pagsubok yung bibigay sa atin ng Diyos. Huwag po tayo mawala ng pag-asa na ito na yung huli. Sipa ako, sipa ring bawal. Takot ako dun ah. Plastic pala yun. Ay, good. Exercise tayo. Bilis tayong Sabado ko na nakahiga lang sa bahay. Hindi manood. Alis dito. Exercise ka na. Bakit ako naman magagandang lugar na hindi ko naman napuntahan dito sa ngayon. Hindi pa ako nakadaan dito. Tagal ko na dito sa ngayon eh. Kasi di naman kasi lugar ko ng sana ko pasok sa trabaho hindi ko siya may dadaanan. Sa mga nasalanta po ng bagyo, gusto ko makiramay sa inyo at pinagdadasal ko na matapos na po itong dilema pinagdadaanan ngayon sa Pilipinas at sana po wag po kayo mawala ng pag-asa. Manalangin po tayo sa Diyos. Hiling ko lang po sana sa inyo na wag kayo mawala ng pananampalataya sa Panginoon Jesus, sa Diyos. Hindi lahat na nangyayari ngayon ay kagustuhan ng Diyos. Meron pa mas mahigit ang nangyayari ngayon, katulad ng nangyayari sa Israel, sa Lebanon, sa Palestine, sa Ukraine. Yung mga giyera po ngayon, marami po namamatay, marami nasasaktan. Kaya po hindi ko po kinukumpara yung nangyayari ngayon sa ibang bansa
gera sa nangyari sa Pilipinas. Ang ibig ko lang po sabihin, mas higit pa po yung dinadanas nila ngayon kaysa sa Pilipinas. Pero wag po tayo mawala ng pag-asa po. Andyan po ang Diyos. Good morning po mga kabayan ko. Ngayong araw na to, pag-uusapan natin, gusto ko po share sa inyo yung Bible reading. Good morning. Umpisahan natin sa Book of Genesis chapter 1 verse 1. So gusto ko po share sa inyo itong Bible reading. Mas maganda po yung nagbabasa po tayo ng Bible para sa ganun po maintindihan natin ang kahalagaan ng Bible. So doon po tayo mag-umpisa sa Genesis 1 sa verse 1 chapter 1. In the beginning, God created the heaven and the earth. And the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep, and the Spirit of God moved upon the face of the water. And God said, "Let there be light," and there was a light. And God saw the light, that it was good, and God divided the light from the darkness. And God called the light day, and the darkness He called night. And in the evening, the morning were the first day. And God said, "Let there be a firmament in the midst of the water, and they divide the waters from the waters." And God made the firmament and divided the waters which were under the firmament from water which were above the firmament, and it was so. And God called the firmament heaven, and the evening and the morning were the second day. And God said, "Let the waters under the heaven be gathered together unto the place, and let the dry land appear," and it was so. And God called dry land earth, and the gathering together of the waters called He seas. And God saw that it was good. And God said, "Let the earth bring forth grass, the herb yielding seed, and the fruit tree yielding fruit after his kind, and whose seed is himself upon the earth," and it was so.
And the earth brought forth grass and herb, yielding seed after his kind. And the tree yielding fruit, whose seed was itself after his kind, and God saw that it was good. And in the evening and the morning were the third day. God said, let there be lights in the firmament of the heaven to divide the day from the night, and let there be for sign and for the season and for days and years. And let them be for lights of the firmament of the heaven to give light upon the earth. And it was so. And God made two great lights, the greater light to rule the day, the lesser light to rule the night. He made the stars also. And God sent them in the firmament of the heavens to give light upon the earth, and to rule over the day and over the night, and to divide the light from the darkness. And God saw that it was good. And the evening and the morning were the fourth day. And God said, let the waters bring forth abundantly, and moving creatures, and have hot light, and fowl that may fly above the earth in the open firmament of heaven. And God created great whales, every living creatures that moveth, which the waters brought forth abundantly after their kind, and every winged fowl after his kind. And God saw that it was good. And God blessed them, saying, be fruitful and multiply, and fill the waters in the seas, and let fowl multiply in the earth. In the evening and in the morning were the fifth day. And God said, let the earth bring forth the living creatures after his kind, cattle and creeping thing in beasts of the earth after his kind. It was so. And God made the beasts of the earth after his kind, and cattle after their kind, and everything that creepeth upon the earth after his kind. And God saw that it was good. And God said, let us make man in our image, after our likeness, and let them have dominion over the flesh, over the beasts of the sea, and over the fowl of the earth, and over the cattle, and over all the earth, and over all creeping, and over every creeping thing that creepeth upon the earth. So God created man in his own image. In the image of God created he him, male and female created he them. And God blessed them, and God said unto them, be fruitful and multiply, and replenish the earth, and subdue, and have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the earth, and over the living thing that move upon the earth. And God said, behold, I have given you every herb bearing seed which is upon the face of all earth, and every tree in which is the fruit of the tree yielding seed, to you it shall be for meat. To every beast of the earth, and to every fowl of the air, and to everything that creepeth upon the earth, wherein there is life, I have given every green herb for meat. And it was so. And God said, so everything that he had made, and behold, it was very good. In the evening and the morning were 6 days. So sa susunod po natin ay susunod natin yung Genesis 2 chapter 2 verse. So sa susunod ride ko po, i-share ko ulit sa inyo yung Bible reading natin. Importante po kasi magbasa ng Bible. Hindi po tayo yun naka-rely lang sa pagbabasa ng mga social media, mga chismis, mga kung mas importante po magbasa ng Bible. So sa susunod po, i-share ko po ulit sa inyo yun. So I'll see you next time.
So dito ko na po tinatapos yung vlog of the day ko po. It's about Bible reading. Sharing Bible reading is the most important po sa buhay ng tao. Hindi po tayo kung anong binabasa. Hindi ko po kayo hinuhusgahan. Sa akin lang po, ito po ang pinaka-importante. Marami na po ating ginagawa. Nakakagana ng kalooban yung nagbabasa ka ng Bible na naiintindihan mo yung mga salita ng Diyos simula sa umpisa. Kasi natutunan ko ito sa church namin. Umpisa na kami ng Bible reading at marami na kami nakuha mga chapter, book, gano'n. Kaya gusto ko rin po i-share sa inyo yun para po maintindihan ninyo na gaano kahalaga ang pagbabasa ng Biblia. Marami po tayong maintindihan kung paano nagsimula ang tao sa mundo nito. Dito sa Bible verse na to, dito po yung isang gawin ng Diyos ang tao, ang mundo, ang lahat po, mga hayop, ang tubig, ang buwan, ang araw, ang lahat po na nandito na natin po ngayon sinishare sa isa't isa. Kaya po mahalin po natin ang mundo, mahalin natin sarili natin, mahalin natin ang kapwa natin. So hanggang sa susunod ko pong vlog, sana po makapag-share pa ulit ako sa inyo ng Bible reading. At mag-iingat po kayo at sa mga nasalanta ng bagyo, mag-iingat din po kayo at magkita-kita. Okay po, so sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, ako po nga pala si JC Boy ba. At kung mayroon po kayong oras na panoorin yung aking vlog at share, like, and comment, maraming salamat po. At para doon sa mga subscriber ko, sa mga nag-like at nanonood sa akin, maraming salamat po sa inyo lahat. Hindi man po ako nakakaangat ng subscriber, hindi naman po yun para sa kaya ko ito ginagawa ko ito, gusto ko po i-share sa inyo yung mabuting salita ng Diyos. So mula po ngayon, sa masusunod po ride, magkakaroon po tayo ng Bible reading. Kahit anong klase pa pong pagbabay, pipilitin ko po at gagawin ko na may singit yung Bible reading natin para may share ko po sa inyo. So hanggang sa huling pagkikita natin, sa muling pagkikita natin, maraming salamat po. God bless you all. And huwag niyo kakalimutan, laging magbasa ng Bible. God bless.